Hi guys! Welcome to my channel, Aida's Kitchen. Nagluto og gulay guys. Repolyo. Ginisang repolyo. Kunting mantika. Ayan. Kunting repolyo. Kunting repolyo. Kunting mantika. Tsaka kunting bombay. Ayan oh. Kunting bombay. Kaya wala na bombay diri sa bukid guys. Bawang, carrots, at saka bell pepper. Kunting karning manok. Ayan, pang 2 tao yan. At saka repolyo. Sa pamahaw na mo ni guys. Ayan. Balik luto na pod ko. Aray ko. Bawang yan. Nakasunod kunti ang apoy. Nagtagalog at kits. Kumusta na kayo guys? Matagal akong hindi nakapag-lotso. Kasi busy. Tsaka lahat naluluto ko eh. Yung mag-calendar pakits. Bawang. Bawang. Ano ba yan? Bombay pala. Nauna ko na pala yung bawang. Tsaka karni. Kunting karning manok. Ito lang namin ito sa tanghalian. Kasi yung breakfast namin. Pang tanghalian yun. Yan guys. Saka lagyan nito oyster. So maulan dito sa amin ngayon guys. Ako na lang, lagi na lang umuulan. Mga banyan. Kasi ito. Pakpan muna natin guys para ma-absorb yung bango ng lamas. Pag umuulan kasi guys, umuulan din yung hika ko. Naku na talaga. Wala pa naman kaming tubig. Hindi pa naayos yung linya ng tubig. Makina pala ng tubig. Ay, nako, buhay. Tinatamad ako umuulan. Tsaka, masakit yung dito sa akin guys. 2 araw akong nag-iigib ng tubig. Yan, pati yung sa likod ko, tsaka yung sa braso. Tapos ngayon wala kaming tubig. Magpaigib na lang ako. Kasi mother yung hika ko. Naku na lang guys. Hirap pag walang tubig. Talaga
Talagang tubig talaga ang importante. Pag walang tubig, nako, mahirap pa talaga. Ay, nako, buhay. Takpan ulit, guys. At saka, hugasan ko itong repolyo. Paigi pala ako ng tubig. Lagay ko ng repolyo, guys. At saka carrots at saka bell pepper. Masaya lang ako ngayon. Kahit nakakatamad yung ulan. Namiss ko talaga mag-video na nagluluto. Ayan. Ayan, guys. Ganda na tingnan. Lagyan natin ng kunting. Ay, hindi pala. Oysters. Lagyan ko ng oyster sauce sa konti lang. Para masarap. At saka konting asin, guys. Konti lang yung nilalagay kong asin. Bawal na bawal sa akin yun. Maalat. Di na ako maglagay ng ano, guys, soy sauce. Ito na lang oyster. Minsan nga kasi favorite ko itong itong repolyo. Minsan nga nagigisa lang ako pure repolyo. Di ako naglalagay ng soy sauce. Ito, oh. Yan. Saka yung favorite ko rin yung lettuce. O, yan. Naan natin ang konting seasoning. Pwede ka naman hindi maglagay ng seasoning. Basta may soy sauce ka. Basta maglagay ka na ng oyster sauce. Pero mas gusto ko maglagay pa konti ng seasoning. Napakasarap, guys. Talagang sarap na sarap, malasa. Nanam yung nung timpla. Ayan na, guys. Tapos na po. Ayan. Ito yung ulam namin ng Father Q. Sarap talaga itong oyster sauce. Napakasarap.
guys, ang aking ginisang repolyo with oyster sauce. Ayan. Bye guys. Thank you for watching.